Kaya pala hindi umuwi kahapon. Ayan naman kasi nag oh. Okay, galing. Mabuli. Oh yan, dali, dali, dali. Dali, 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 dali. Dali, dali. Dali, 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 dali. Papataro sila ngayon nagtatrabaho mga kasinag. Ayan. Oh, yan ang mga kasinag. Medyo magaraganda na sa pakiramdam mga kasinag nung nalagyan na ng taas. Masarap na sa pakiramdam. Hindi kagaya dati talaga natingga siya dyan mga kasinag hanggang sa kalahati. Talagang pangarap ko noon gusto ko talagang maayos, mabuo ito. Hindi ko alam noong mga panahon na yun kung kaya ko bang ipaayos o kaya kong maipabuo ito. Pero ngayon mga kasinag, sa lahat ng tulong nyo at suporta nyo sa amin ni Bagwis, ito na mga kasinag oh. Malapit na magkamero ng katuparan. Wala. Aray ko. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. At kahit na makulimlim medyo makulimlim ang panahon namin mga kasinag ngayon. Gawa ng ilang araw po nagparaulan. Tingnan nyo naman mga kasinag oh. Mapakain tayo kay Bagwis. Wala tayong bibitawan ng kino, ng daga. Tingnan nyo naman. Puro tubig. Ayan si Bagwis sa itaas. Bagwis! Bagwis! Puro tubig mga kasinag. Doon sa kabila na yun, walang tubig. Kaso lang medyo madamo. Alpasan natin itong daga dito. Subukan natin si Bagwis ngayon kung madadali niya ito dito sa palayan. Bagwis! Doon si Bagwis mga kasinag, nasa itaas ng puno ng niyog. Ayun sa likod ko. Pwede na kaya ito dito. Bagwis! Good morning! Ito yung pagkain mo. Halika na, baba na. Ayan yung pagkain mo, ito yung pagkain mo. Halika na. Bagwis! Kahapon maghapon mga kasinag, hindi ko kayo na-update kay Bagwis dahil nga po wala siya. Pero may isang vlogger na nakakita sa kanya, si Dominic Cristobal. Shoutout pala kay Dominic Cristobal. Yun nandyan mga kasinag sa kabila namin sityo. Vlogger din yung mga kasinag dito sa aming barangay. Nakita si Bagwis doon sa kabila ng doon pala sa may dulo ng Rawis, doon nakita. Kaya pala hindi umuwi kahapon. Ayan naman kasinag oh. Okay, galing naman ang baby Bagwis na yan. Kakain ka na? Opo. Ayan mga kasinag, mag-aalmusal na si Bagwis. Kasi ang tatay katapos lang mag-almusal. Ngayon si Bagwis naman. Ngayon subukan natin mga kasinag pakainin natin Bagwis kung kanyang habulin ang daga na ito dito sa palayan. Ayan mga kasinag, bubuksan natin. Bagwis! Bagwis! Bagwis habuli. Yan, dali, dali, dali. Dali, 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 dali. Dali, dali. Dali, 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 dali. Dali. Hoy! Hoy, nakabasa na ako. Hoy! Hoy! Dito ka, dito. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Makatakas. Ayan ayun. Makakatakas mga kasinag. Ayan si Bagwis Sumisisid pala ang daga. Ayan nabasa pa ako. Ayan si Bagwis mga kasinag. Subukan natin kung makakatakas sa isang daga na yun mga kasinag. Makakatakas pa, hindi kaya niya hinabol agad.
Yan, tingnan natin mga kasinag kung anhin pupuntahan ni Bagwis. Ayan o, sumisid na o. Ayan na, ayan na, ayan na. Matalog pa. Doon ka. O, doon. Doon ka. Yan. O yan o, yan o, yan. Nasa harapan mo na. O sige, atakihin mo. Sige nga. O, tirahin mo dyan. Sa tubig. Iniiwasan ko mga kasinag na makarating yung daga dyan sa gilid. Kasi pag oras na makarating yan dyan, hindi ko na mahabol yan. Pag nakatalon-talon dyan. Baka may mga butas dyan eh. Nakalusot sa butas. Nakikiramdam yung daga mga kasinag oh. Opo, sige na. Banatan mo na yan. O ayan na, ayan na, ayan na. O ayan na, ayan na. O sige. At baka makatakas pa yan. Ayan na sa harapan mo. Huwag mong tingnan. Abang-abangan natin mga kasinag ay baka makatakas. Walang pagkain si Bagwis pag nakatakas yan. Opo. Tuwago kasi doon sa damo. Natakot mo ba sa tubig si Bagwis? Yan, pag-atake mo yan, diretso ligo ka na. Mababaw yan. Opo, mababaw yan. Takot ka, bababa mo yan tubig na yan. Huwag kang matakot. Yun. Oh, yan huli. Yan, ang galing. Huwag mo nang bibitawan yan. Nahuli mo na at baka makatakbo pa yan.
Hmm. Banatan mo na yan. Ayun mga kasinag, patay na oh. Patay na yung daga. Patay na. Mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Iwan na muna po natin siya para makakain. Hindi makakawilo ng pagkain yan hanggat andito tayo sa tabi niya. Uwi muna tayo mga kasinag at mamaya i-update ko kayo. Ang mahalaga, nabigyan na natin ng pagkain si Bagwis. Hindi siya malipasan ng gutom ngayon. Dito na ako dadaan para hindi na siya maistorbo dyan. Napaka makulimlim ng panahon namin ngayon mga kasinag. Kung mapapansin nyo, parang uulan na naman. Ngayon pala mga kasinag, may ipapakita ko sa inyo. Ito. Ayan. Ayan na mga kasinag. Yung bahay na pinapangarap ko, napaumpisahan ko na. Ayan naipagawa ko na. Ayan. Di ba? Dati kung makikita nyo, hanggang dyan lang yan sa may bintana na yan May design naman siya, pero ngayon mga kasinag, napalagyan ko na ng taas. Ipataas na natin. Ayan, shoutout pala kay Kuya Roy. Ang apelyido niya Kuya Roy? Nasyon. Shoutout kay Kuya Roy Nasyon. Siya yung gumagawa ng bahay ko mga kasinag. Tapos ang katulong niya ito si Totoy, si Bilas. James Gano? Ano pangalan mo nga? Ardi Walan. Tagal ko nang Bilas ito mga kasinag. Hindi ko alam ang pangalan. Kasi friend ko dati yata ito sa Facebook. James ba yun? Iba. Iba ang pangalan niya. Ang tunay pangalan pala niya Ardi. Ayan ang katulong naman ni Kuya Roy mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo mga kasinag. Sa walang sawang pagtiwala at pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Ayan ang mga kasinag Paapat na araw sila. Paapat na araw nga ngayon bossing. Paapat na araw sila ngayon nagtatrabaho mga kasinag. Ayan. Ayan ang mga kasinag. Medyo magaraganda na sa pakiramdam mga kasinag nung nalagyan na ng taas. Masarap na sa pakiramdam. Hindi kagaya dati, talaga natingga siya dyan mga kasinag hanggang sa kalahati. Talagang pangarap ko noon gusto ko talagang maayos, mabuo ito. Hindi ko alam noong mga panahon na yun kung kaya ko bang ipaayos o kaya kong maipabuo ito. Pero ngayon mga kasinag, sa lahat ng tulong nyo at suporta nyo sa amin ni Bagwis, ito na mga kasinag malapit na magkamero ng katuparan. Ayan. Kaya taos puso ako nagpapasalamat sa inyo mga kasinag. Yun na lang ang lalagyan niya ng header mga kasinag, kabila na yun. Tapos ito na lang sa side na yan Yan lang ang trabahuhin naman niya.
Tapos sa susunod pwede na magbuhos ng haligi. Yan, pwede na mahaligihan. Ito di ba? Kaya nagpapasalamat ako ng maraming mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Maraming salamat po talaga. Ang hiling ko lang uli mga kasinag, ang tanging lambing ko sa inyo, huwag nyo pong skip ang ads para ang pangarap ko magpatuloy ng mataapos na ito. Ayan lang uli ang lambing ko sa inyo mga kasinag, huwag nyo skip ang ads. Alang-alang po sa amin ni Bagwis. Ito mga kasinag, kaya nagkameron ng pintuan dito. Dati kasi mga kasinag, walang plano, wala sa plano. Ang plano ko kasi dati mga kasinag dito yung CR. Tapos dito na yung lutuan, diyan. Yung lutuan, tapos yung hugasan dito sa lugar na yan. Kaso, naliitan ako mga kasinag. Kaya pinabago ko. Kaya mga kasinag, pinagawa ko ito ng pintuan. Kasi dito ko na ipapalagay yung CR mga kasinag nagparaulan ng ilang araw, nagkatubig. Kaya hindi pa mahukayan mga kasinag, may tubig pa. Pag nawala na lang yung tubig, saka hukayin namin yan. Dito nga ipapalagay yung CR mga kasinag, ipapalagay yung CR dyan Dito na rin yung pintuan niya, papadivisyonan ko lang yan, papaganyan. Tapos dito na yung lutuan namin, tapos yung hugasan. Para maging maluang naman dito mga kasinag. Kasi pag dito ko pa isinama yung hugasan, tapos yung CR dito, tawag nito, maliit ng space ng kabahayan mga kasinag. Kaya naging plano ko ngayon, ilabas ko na lang ang yung CR tas yung lutuan. Ang sukat nito mga kasinag ng bahay na ito, 8 meters 8 by 6. Ang sukat itong kabahayan na ito. Hindi ako nagamit ng P. Yun kasi yung pinasukat ko nung ako nasa Dubai pa mga kasinag, ako nasa ibang bansa pa. Kaso lang hindi ko napatapos ito nung panahon na yun. Baka ngayon pa lang mga kasinag, sa tulong nyo matapos na ito. Kung mapapansin nyo yan. Ayan ayan. Bago pa lang ito mga kasinag na umpisa nila, 4 na araw pa lang. Ngayon nga mga kasinag, punta kami ngayon sa bayan ng Seruma or sa Bito, kung saan kami makabili ng plywood para gamitin forma dito mga kasinag sa haligi. Nagpapakain lang si Mrs. ng baboy. Pagkatapos niya, mag-asikaso na kami kung saan ba kami bibili, kung sa Bito o sa bayan ng Seruma. Kasi ang panahon mga kasinag makulimlim. Ngayon lang nagkulimlim, pero nung mga nakarang araw mga kasinag, umuulan tuwing madaling araw. Siya nga pala mga kasinag, ipakita ko naman sa inyo ang aking alaga, ang dalawang gansa. Ayan Kwak kwak! Kwak kwak! Aray ko. Nasanay kasi mga kasinag na pinapakain ko sa palad ko. Kaya ngayon pinakain ko, wala na akong bahog, palad ko na yung kinain. Hindi pala sila masakit magat mga kasinag Hindi sila masakit magat. Magilaw-gaw lang kung saan ay magirok. Ganun pala yung kanilang tuka. Hindi naman pala masakit magat ang gansa. Tapos si Mrs. Makasi, nagtingnan natin dito. Tingnan kung natapos na siya mahog ng baboy. Kasi yung isang inahin namin mga kasinag dito na ayun yung mga anak. Nagkaanak na ang 10. Tapos ito naman yung bagong walay namin. Ito yung 11. Dati yung mga kasinag 14 itong magkakapatid.
Ngayon, 11 na lang. Ayan na. Update ko naman kayo din sa kabila mga kasinag. Tignan natin si Mrs. dito. Kasi mga kasinag, si Madam kasi magpapagawa ng ng piggery, yung simentadong na kulungan ng baboy dito na magpapagawa. Gusto ko kasi mailipat na lahat dito yung baboy mga kasinag sa area na ito. Kaya nagpahakot na rin ng graba at buhangin. Gusto ko mailipat lahat ng baboy talaga mga kasinag sa area na ito para isahan na lang mga kasinag. Andito na lahat. Ayan na, shoutout sa aking magandang asawa. Ito na yung mga kasi inanong winalay natin na 11 na baboy doon. Ito na. Tapos ito naman mga kasinag, ito yung 14 dati, ngayon nabawasan na. Nabili na yung iba. Ayan, ito naman yung ina niyan. Ito si Kula. Ano Kula? Tapos ito mga kasinag si Tisay. Tisay ito. Tapos ito mga kasinag si Ganda. Ayun mga kasinag, update ko naman kayo. Si Pitoy, hindi ko kayo ma-update kay Pitoy mga kasinag. Nasa layasan. Tinitingnan ko nga doon sa bahay kanina, wala. Nasa layasan. Natingnan daw ulit natin si Bagus mga kasinag. Hindi pa naman tapos si Mrs. Tingnan natin kung natapos na yung kanyang pagkain. May bunga na pa rin saging ko dyan, hindi ko pa natatagtalan ng puso. Ayun mga kasinag ito, nagbunga na pala itong saging kong tanim. Kaso lang bunga mga kasinag puyot baga. Tagal natin ang puso at magulay. Isa, ayan, lagyan natin dyan. Tapos ito, may isa pa di ba? Hindi ko abot oh my god. Hindi ko abot, wala kaya akong dalang itak. Ay. Ayan mga kasinag, nakuha natin yung 2 puso. Tama-tama, may gulayin tayo. Masarap na gulayin ito mga kasinag. Kumakain pa kayo nito mga kasinag? Hanggang dito, puso ng saging. Kung tawagin itong saging na ito mga kasinag, yung Marianas. Para din siyang saba. Marianas mga kasinag. Kauri din siya ng saba, kapares ng saba. Iwan mo natin yan dyan. Tingnan natin si Bagwis. Dito ko iniwan si Bagwis mga kasinag kanina. Diyan ay ayun pa rin. Andun pa rin doon, yung kinakain ayun pa rin mga kasinag. Ay busog na. Ay naubos na. Bagwis! Busog-busog na. Kita ko mga kasinag Mabintog na yung kanyang dibdib. Naubos mo na? Ha? Naubos mo na po? Meron pa ba? Ha? Ay meron pa. Ayan mga kasinag, may kalahati pa. Ayun meron pa siyang pagkain. Sige na, uwi na ako. Ayun mga kasinag, sa lahat ng aming viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.